huli rin. Idol, dapat pala easy lang. Ito pa isa. Dalawa na idol. Ano ka? Idol. Patay, dalawa. Ala, problema idol. Puro pulahan. Yan na naman no. Swerte yun ng painigdi. Grabe huli nila mga tayo. Ano yan, ikakatsin ko na naman yan. 10 kilo mahigit yan. Mga tayo. Ha? Kakatin ko lang. Bangat mo rin pangalan mo. Grabe mga katay. Uy, shout out sa'yo na katay. Grabe. Wala. Mas marami tayo. Oo, marami yan. Grabe itong huli na huli. Maurag Kaya pala mga tayo sa niya, yung channel niya. Oboy Fishing at iba pa. Yan. Ay mga tayo. Grabe. Malapan. Grabe oh. Kaya na siya ng mga sihuli mo Roy. Pailing man. Ay suko. Darakula man. Liliit lang oh. Laliit lang. No? Liliit lang ba yan? Nasa gilid-gilid lang yan. Pulahan. So, yasain si ano mo? Ayan, Ayan. Ano lang, korporasyon na. kunti lang yan. Si Boss Bong, ayos. Grabe, ay si Jacob oh. Naku po. Yan, good afternoon po sa inyong lahat mga toy. At samahan niyo po kami dito. Siyempre, nagkasama ko dito si Idol. Oh boy, yan. Boss boy. Yan oh. Idol, nakailan ka na? Mga 8 na ba yan? 5 ng piraso. Ayun, laki ng huli na naman ni Boss Bong oh. Grabe oh. Ang pupula talaga dito mga toy, dito sa may engineering. Boss boy, ano to, 'di ba? Engineering office to. Park. Sa Makati Park pa rin natin dito nga tayo. Isang metro ay 2 dangkal. O 1 kalahati, pwede rin. Yan natin mga toy. Tapos si Boss Oboy pa, yan. Paano lang? Paagos lang din yan eh. Boss Oboy. Pa-support din mga toy sa kanyang channel mga toy para ma-reach niya na rin yung 4,000 hours niya. Hirap talaga mga toy magpa-monetize kay YT. Kailangan talaga masipag lang talaga mag-upload pa. Naagos lang pala yan. Alam ko kagad. Yun, ganda oh. Kukunti lang nakalutang. Sensitive na yan. Ganda yan natin, sensitive yan. Pagka yan binangga konti, sure bull yan. Yan pala sa dulo. Oh, pinlapad. Grabe yan. Ay, so yung muntik pa malaglag yung bag ko. So yung mga tayo, sumabay kay Boss Oboy sana. Muntik pa yung bag ko. Dito pa naman susi. Tayo mga kapasok. Sa gitna Uy, sana all. Hindi na tayong umuli Uli pala yun. Kala ko. Pula. Kala ko wala eh. Kasi nakadalawa na sana tayo eh. Kaso nakawala yung nagulat tuloy ako dun Kakaiba naman yung kagat na yun. Yes sir. Yan okay, isa na tayo. Sisimula na ang ating anting. Uy, ano nga? Yan. Grabe pa lang. Dami na pala nilang huli doon pa sa unahan. Grabe, ang lalaki. I-highlight natin mga huli ni Boss Bong. I-highlight ko mga ito. Saka yung huli ni Boss Oboy. Wala ka ng tournament ng Rainbow Idol no? Saan ka ba nakapisto nun? Ayan mga ito. Malaki to, malaki. Ay.
Doon ka rin ba? May nag-sponsor daw kasi taga ibang bansa. Ang galing. Tapos nagpakasyon. Ang dami, kaya pala pang big time yung mga gamit, no? Yung Abu Garcia, mamahalin ba yun? Yun, huli rin. Allah, ito na. Katay, lalaki. Ay, maliit lang pala ano dito. Oh, di ba? Mga katay, huwag ka nang bumasag, baka makawala ka ulit. Agoy. Oh. Yes. Yes. Parang hindi masyadong ano dito. Magat ng gusto. Isa yung kagat ng gusto mga tayo talagang atak. Hindi, ganun lang kunti oh. Yung mga anglers pa rin sa likod natin. Okay, again. Doon lang pala sa bandaro, no? Sa gitna sila. Ayan na, kabiwas ha, kabingwit. Sa gitna, kabingwit, ang pukol. Alaka. Sino naman yan? Alaka, sila ano ata ito eh. Sila Abaday ata ito eh. Ala, sila Abaday pala ito mga ito eh, grabe. Alaka. Sabi ko na nga ba, nararamdaman ko pumunta ron sa dulo eh. Ating huli mga ito yun. Sino kasama sila ko? Sila Ed? Ay, kidaan na mo. Ay, sige mo. Grabe, huli nila. Namanoy mga kasi yun. Ayaw pa nga umuwi na Abaday ito eh. Ay, si Abaday. Ayan. Yan na naman no. No. Swerte yun kang painig di. Grabe huli nila mga kasi yun. Ano yan, ikakatsindok yun na naman yan. Diba, grupo ni Idlag na naman pala. Mahiling man daw Roy. Grabe mga katsoy, tingnan nyo mga katsoy. Nasa 10 kilo mahigit yan. Mga katsoy oh. Ha? Alin na pa? Kakating ko lang. Tangat na ko pangalan ha. Ano niya sa ano? Grabe mga katsoy. Uy, shout out sa'yo na katsoy. Grabe naman sila kasama rin. Si Abaday, dalawa lang kami. Akala ko si Idan doon. Si Papa eh. Nako, malamang bukas nandito yun. Anong oras pa kayo rito? Umaga. Ay, sus din na rin kayo kung nagluto na rin kayo dyan. Tingin mo rin. Hindi, okay lang. Ha? Hindi ba, doon nyo lang sa inyo kasi marami rin yung bigyan doon. Tingin mo na ito yun. Ay, hindi pala 10 puto ka ito eh. Alaka! Si Lalim yan. Oh! Grabe! I-thumbnail na rin to. Abaday! Nakatap lang ako kanina dyan oh. Grabe ito. Matindi talaga kayo katsoy. Kayo lang ako nakahuli ng ganyan. Mahurog ko talaga no. Si Abaday, iba rin yung huli niya. Iba yan. Ay baka kami. Sabi ko na nga ba. Yan sa dulong-dulo na yan? Sabi friends. Pagos lang. Grabe itong mga si ito nyo ay. Oo nga kasi ito nyo may huli niya rin. Wala. Mas marami no? Oo, mas marami yan. Grabe itong huli niya Abaday. Uy, maurag oh. Pumatay. Ano, mauli na ka oh. Sige. Ingat kayo, ingat Gi. Para makalis ka sana. Ang dami ay. Ano ka na Joy? Sige. At para malinisan nyo na yan. Katawan ko. Napakarami. Ibenta namin ito. O, i-event na nyo. Sige ho, mga balas noy. Ingat ka mo. Grabe yung ulit. Ha? Grabe nga. Daming ulit na tayo doon. Wala, stick na yan. Kung closing marbis talaga to. Ay, ulit. Grabe to.
harvest tong mga natin, mga anglers dito sa ano, mga taga ano yun mga tay, taga Kainta pa, punta pa ng ano, Marcos Highway. Yun, huli naman boss boy. Oh. Uy, ganda naman. Ganda ka kasi. Idol, ganda ng ano mo. Ng rod mo, grabe. Ultralight, no? Ay, sus, kaya pala. Kapong pala yan. Pang ano pala yan eh. Pang salt water. 4 ang kapong ko. 4? Tatlong 702. Ayun, si Binoto mas maganda rin. Pa yan si Manoy Nilo. Maglinis doon. Malupit itong mga harvest ay. Dami rin nila mga huli mga tayo. May dalag pa. Ayun, oh, dami rin. Anong oras yan? Alas 2 sila. Ayos na. 3 oras. Bukod yung kanya. Bukod yung sa akin. Maganda sa umaga talaga. Ano, patanghali mga tayo. Grabe. Oh, yan na naman, oh. Yun, oh. Uy, sarap namnamin. Grabe, ang laki. Maliit pa ba yan? Grabe, oh. Sarap. Sarap yan, prito with toyo, kalamansi, may hanghang pa. Sipol. Gusto ko rin makahuli ng plastic. Plapla, ano rin. Yung lasa eh. Masarap. Ayan. Uy, uy. Inabot. Grabe, dami na kaagad. Nagsisigawan. Ala. Mas malaki yan. Ala ko, yung sarap. Ayan, mas malaki. Yun, kala ko maliit. Mas malapad. Grabe to si Musumi talaga. Parang simple na lang sa'yo, idol, yung malalapad na ganyan, ha. Madalas ka na siguro nakakahuli ng mga mamaw. Grabe na yan. 6 finger na yan, ha. Parang normal pa sa'yo, ano. Hindi ka man lang natuwa ng sulit. Grabe mga kasi tingin niya huli niya mga sulit. Pang-harvest pa, oh. Wala rin, harvest din sila, boss. Boss, saan galing yan, boss? Sa ilalim. Okay, ingat kayo, napakarami ng huli. Dito marami na kayo ulit. Ano pa lang ko? Si Boss Uboy na, marami na. Dami nyo rin palang huli, ano? Anong oras pa kayan, Tay? Anong oras pa kayo? Alas siya. Dami rin huli mga to. Ay, hindi natin natanong kung taga saan sila. Taga saan sila. Lahat ng dumadaan sa atin, idol, puro harvest. Puro harvest, ah. Mga tambayan ng tilapia. Tambayan tilapia pala sa dulo. Lagi, di ako nga pagtataka doon kasi mga pag ma-harvest din ako dati doon. Harvestan na doon mga doon. Sa kanan lang tayo pupunta ron. Yan. Diyan na naman. Ay, naku, wala pa. Yun. Huli na. Sinabitan tuloy isa ko. Sayang mga ito, huli na eh. Lubog na lubog floater. Ramdam ko na mga ito eh, mabigat na eh. Isa pa. Huliin mo yung kapatid. Kita ko pag binibiwas mo talagang pagbiwas mo baloktot agad. Pag gano'n mga ito oh, ganun gagad yung luwan niya oh. Para nalalak na huksa. Ganda, ngala-ngala talaga mo. Ay, grabe.
Boss, idol. Babayabasin ka. Dalawat kalahating kilo na, tatlo. Dalawa pa lang ba? Naawa sa akin si Boss Uboy. Doon daw ako makatingin kasi andun yung dawit sa dulo. Tatlo pa lang ako. Doon tayo mating banda ron. Para maano, kasi ang pukol niya kasi pag ganyan. Doon yung kumakagat doon sa kanya. May kagat na rin to kayo na, minto eh. Sayang. Nahiya lang akong iganong uboy sa dulo. Tara matay doon tayo. Grabe, napakabait ni Boss Uboy pala mga tay. Tara mo tayo mga tay. Wala na to. Mga tay, bulaan, bulaan. Bulaan. Thank you, Boss, idol. Tapos andun si Mga tay, kakalipat ko lang mga tay. Kinibit oh. Ano? Jacob, yung bata. Uy, thank you, Boss Uboy. Napakabait talaga mga tay ni Boss Uboy. Natin. Kasi pinais-ispat ako nito kasi Waso sa lang, wait na lang. laki! Ay, ganda! Nakahabol po. Masang siya, lipat eh. Ang galing naman ni Boss Uboy. Pina-spot pala ako yun sa kanyang ano. Spot mo to eh. Pinapunta mo lang ako eh. Bait naman kasi ni Boss Uboy. Yun, ba-support mo naman mga katoy. Mga solid supporters ko dyan. Baka naman mga katoy. Uboy at iba pa. Ayan. Ganda pala ng spot na to. Sarap. Grabe kakalipat ko lang pinakakan. Ganda ng hatak pala pag pulahan. Ano, kitang-kita mo? Antipolo. Oh, mga taga-Antipolo yung kanina. Sila Boss Nelo. Tsaka si ano, Kabaday. Eh, dami rin ah. Lahat ng dumadaan dito ay ito, puro harvest. Sabay niya ka lang kami ni Boss Uboy eh. Ah? Sabay lang. Oo. Ah, kanina? Ah, sabay pala sila ni Boss Uboy. Nauna kasi mga si Boss Uboy sa akin. Siguro mga 30 minutes. Dumating ako dito, mag-alauna. Ah, tama. Ako alas 2 na ako. Mga ganun ako dumating, alas 2 na. Alas 2 pasado na yun. Eh mga te, try tayo ulit. Dito lang oh. Grabe. Try natin, dito tayo ulit. Sana dito malantong cellphone ko. Naku. Ah, grabe. Isa lang ang ulam. Uwi na! Uwi na tayo, isa lang ang ulam. Joy. Ay, idol. Isa tato. Isa lang ang ulam mo. Isa lang. to, masama ang sobra. Ingat, ingat tayo. Grabe. Parang kumuha ka ng pang-iyaw. Uy, sayang. Ay, ito takit. Huli rin. Ah! Sayang. Tandaan mo, bibilis ako. Ay, ganun ba? Excited, relax na kita. Relax na. Napigas siguro. Grabe, ang ano na eh. Easy lang, baka ano, relax lang. Pinututok ko yung tilapia. Napigas siguro. Ito, pagkain agad to, tiklop na palpe. Oo nga. Yun ang ano, maraming namimingwit na Hindi na po. May, hindi ko namamaster. oo. Hindi namamaster. Kailangan na lang ang master para di malaglag ano. Oo. Ay,
Yan. Dito mga tayo pala, wag masyadong garapal yung diretsong gano'n kasi malambot daw yung dito yung ngalang-ngalang napipingas daw eh. Nakakuha tayo ng technique kay Boss Ogo yan. Sanay kasi kung birang-birang ito. Lalo pag dito, tanggal oh. Pero pag dito sa ngalang-ngalang, may sayang. Huli rin. Idol. Dapat pala easy lang. Ay, ito pa isa. Dalawa na idol. Lako. Lako. Idol. Patay, dalawa. Oh. Ala, problema idol. Puro pulahan. Grabe. Ito pa isa. Oh, puro pulahan ay. Kaya pinalipat ko sa pwesto ko, paglipat yan, dalawa. Thank you, idol. Oh boy, grabe mga tay, oh. Taranta. Kaya nga ako siyang bingwit lang eh. No. Kaya ka pala isang ano lang. Untataw ba, oh. Meron na akong pang stante. Grabe. Taranta talaga, puro kinibit eh. Kaya ikaw ang simula ng video ko. Highlight. I-highlight na tayo mga sine. Buso boy. Mga tayo. Wala akong highlight. Grabe. Oh. May fingers talaga mga tayo. Biglang kinagat ba naman? Highlight ako sigurado. I-highlight ko yung mga tayo. Oh, grabe oh. Bawi. Ang pulaan. Mabalikan nga namin ni Kabingwit. Oh, pero sakto-sakto yung pausad ka eh. Thank you talaga. Thank you for the love. Ang mabait mo. Ganun lang pala, simple yung pitik. Oh, kinagat na naman, idol. Oh, grabe naman tong isbat mo rito. Loko. Oh, mga katay, oh. Grabe, di pa nga ako nakakaison sa isa. Ay, naku. Mag-i-enjoy tayo dito si Kabiwas. Oh, yan na naman, oh. Lipat na kayo dito. Kasi Cardion. Kakatawa talaga mga si Promise. Ay, naku. Hindi kilig ako dito sa spot ko. Kahit saan ilaglag. Kanina talagang puro tayo wento. Wala namang wenta eh. Ngayon, ayos ito eh. Ganda kita nyo sana yung pasag mga doy. Ang sarap pa kasi humatak. Gumagang truck. Oh. Grabe. Ano yun? Kagat-kagat? Kagat nga mga toy. Oh, kagat-kagat daan mga toy. Oh, grabe. Sinasalubog yung malaki to. Oh, grabe na naman. Sabi na. Nakagat yun. Na-fix na ano. Ang hina na idol yung ko. Yung biwas eh. Sinundan ko na nga yung tutorial mo eh. Sabi niya kasi mati huwag daw bibiray ng sulit eh. Hindi naman ko nga alam oh. Uy! Wara. Huwag ganyan. Oh. Yun. Ayan, ikaw naman dyan. Ikaw naman dito. Go! Tira! Makapaniwala sa huli ni Boss Nilo talaga. Apoy, marami. Yan na. Yung huli na naman! Nakawala na naman! Sobrang naman yung pitik natin. Grabe, ganun natin oh. Ginaganyan niya sa oh. Sinisiksik sa batuan. Makachambasa na ako ng hito. Ganyan naman oh. Ulitin mo, dali. Yun, sige pa.
sige pa, bitin mo. Ayun na naman oh. Napunta kay Boss Pogo dito. Dito ano, napunta ron yung kagat. Pangilan mo ng ganyan, sus Mariusip. Grabe, kahit magwala oh, huli pa rin. Itik na naman. Idol, tara. Tayo. Ito, sabi ng kasama ko, kulang daw. Ah? Prito pa lang daw, wala pa yung pang escabeche. Babalik ulit ako. Isa lang kasi yung ginawa mo eh. Ito lang yung kinuha, kulang daw eh. Kulang pa. Maghuli ka rin pang kapitbahay. Di, iba-iba yung nailuto. Daming huli. Ang galing ah. Yan na naman. Mas malaki to mga katoy. Katoy, mukhang pla-plato. Uy, ay! Parang dalawa. Parang dalawa siguro yun. Grabe ang bigat. Kumalas. Mga tayo, oh. Paganda ng mga size yung mga tayo. Magpa 5 fingers na. Kumalas. Ay, ganyan ko nga. Kanina, nilapag ko lang dito eh. Minukbang ka agad. Ano? Di kayo namimigwit. Yung Facebook ba? May Facebook kaya? Ano Facebook mo yan? Jer Charlon Bermeo. Andyan yung mga highlight ng mga tropa mas rimbo. Makikita niyo yung mga tayo. Highlight dun sa may rimbo na tournament. Batang anglers naman. Meron kahit paano pero hindi naman solid. Siguro binabangga sila ng tilapia. Oh, yak mo muna dyan. Matulog muna kayo. Tatanong nga pala mga kasi kung ano nung pain namin, yung matigas na bullets yung namin pain, yung dancing worm, kung tawagin, yung makunat. Ay mayroon pang mas makunat dito mga to, yung pagluto mo na katoy, yung mga bisita mo. Uy, meron na naman. Meron naman. Pag nakawala ka pa, umayos ka. Lagi na lang akong nakakalasan. Ayan mga to, uy, yun, tatawa ka to. Pero hanap na ako ng aking workmate. We need to go base na daw. Okay. Start na ulit. Mag-start na ba ulit kayo? Oo. Trabaho ulit. Trabaho ulit. Break time lang pala si Katoy. May ginagandahan dito sa malapit yung work sa ilog. Yung break time niya fishing. Idol, break time niya fishing. Ay, iba talaga tong fishing mga tayo. Try nyo mga tayo sa mga hindi namimiwas, no? I-share nyo sa mga di namimiwas tong tapos hayain nyo mga tayo. Tapos pasamahin nyo sa akin. Ipapihin nyo sa akin. Sigurado makakalimutan nyo yung kung kailan siya pinanganak. Ganyan shoutout kay Kuya Darwin Padilla family dyan sa may Pampanga. Maraming salamat kuya sa palaging pag-share sa akin mga video, napaka sarap kaibigan ni Kuya Darwin mo. Panay message mo tayo kung saan ispat, sino kasama mo, yun na ibanding naman kayo ni Kabiwas, Katidil Mar. Natutuwa ka sa amin pagka nagkakabanda. Sana lahat ng subscribers natin talagang walang pinapaligtas na video ba. Saka huwag nyo naman mga tayo i-skip mga tayo yung ads natin kasi doon tayo kumaana ng panggaas-gas ba para makapunta tayo sa mga dealers natin kung sa bandang lupa.
balok. Ay, yun naman eh. Grabe talaga. Ay, naku. Excuse me po. A few moments later. Oo, ang dami na. Shout out. Si Idol yan. Magdalag ako, magdalag. Ang dami na. Si Boss, si ano, Boss Ubo yun, dami. Mga taga-Antipulo. Doon, ang dami na doon, oh. Oo, kaya makatayo. Oh, yan. Mga pulahan pati. Mga pulahan. Ang dami na Wala huli namatay dito. tilapia dito, no? Si Boss ano, si Bong. Oh. Napakarami. Kanina Mag-aano ka? Ayun, lumog na. Ay, sayang. Magdadalag ka? Oh, subukan ko eh. Meron na kaya yan? Wala pa siguro. Daming pagkain nila eh. Oo. Daming ayungin. Daming ayungin. Magtilapia din ako kaya. Oo. Mga ambulante namin dati dito eh. Dito, meron ako. Dito, marami dito. Magdadalag si Kaso. Nag-i-enjoy yan sigurado din. Dito, meron. Huwag ka na maghanap. May sit up na rin. Ayun, kinagat na nga. Alam na alam ni Boss Ubo yung kagat. Ang lakas, ang lakas. Ang sarap, oh, naglalaban. Ay, naku. Ang sarap, idol. Taba mga katsay. Oh. 5 fingers. Totoo ba, oh? Grabe. Oh, sa pool talaga. Ala, ayos na rin to. Not bad. Sa gilid ko. Ano ako, nagpapain ako. Biglang tinangal. Yun. Thank you. Ulit. Naku mga tay. 10% na lang yung ano ko. Yung battery mga toy. Hello. Wala kang power bank? Wala eh. Sira yung ano to, yung charging pin. Hindi pwedeng ano yung ginagalaw na i-charge mo. Baka mag ano, malubat pa lalo eh. Teka lang po. Saglit lang to mga toy. Thank you po. Waiting lang po. Thank you. A few moments later. Ayun, sumawa, nakapula, nakapla yun. Oo, ang daming huli si boss ko. Pula pa, nagdili. Ayan mga tay, ito yung huli ko mga tay. Sana wag malulubat para makapunta pa tayo sa kanila doon. Ayan mga tay, huli ko. Oh, makabawi tayo mga tay. 4 lang mga tay, walang video dito. Grabe, ang lalaki oh. Naka-4 pa ako. Luz, Mariusip. Ayan mga tay, ano, ito yung fishing spot na to sa likod ng Makati Park to. Dating Makati Park, ngayon Taguig na siya. So yun mga tay, punta rin sila Boss Uboy, tapos sila Boss Uboy sa kanilang ano, huli. Huli ni Idol Uboy mga tay. Ay, pa-support nga pala mga tay sa niya, sa channel niya. Uboy Fishing at iba pa. Yan, ay mga tay, oh, grabe. Yung malapan. Grabe oh. Mga ano to, 4 mahigit no. Mga 4 na iri yan. Grabe to mga tay, panoorin nyo talaga mo yung video niya. Solid. Oh, ang dami yan. Yan, dito lang yan mga tay sa Makati Park. Dating Makati Park, ngayon ay Taguig na siya. People's Park. People's Park na. Idol, patingin ano mga idol. Papunta natin sila doon kung ano. Mga katay, patingin mga huli nyo. Boss mo mo. Ano na oy? Sa na si ano mo, si huli mo no oy. Pailing man. Ay, gubo. Tarakula man. Liliit lang oh. Oh, laliit lang. No? Liliit lang ba yan? Nasa gilid-gilid lang yan. Pulahan. Ay, laganda nito pati. Pulahan. Pulahan. Lalo na. Choy, asain si ano mo. Ayan, Joy. Ayun. Ano lang, korporasyon na. Kunti lang yan. Okay. Kunti lang talaga to. Mas talo si ano rito. Si Abaday kanina. Uy, minsan nalulubat na. Yan, Boss Bong. Ayos. Grabe. Ay, si Jacob. Oh. Naku po. Grabe.
Oh, mo ibig sabihin, ano lang mga to yung harvest talaga kasi mga buhay pa oh. Yes. Yun, ayos. Idol, boom. Thank you, thank you. Okay, okay. Hakob! Noy! Kaway, Galing ang kaway, kaway ka. Yun. Yan lang. Thank you, thank you. Mga tay, no? Maraming salamat mga tay sa inyong lahat. Madi nag-skip ng ating video sa ads. Thank you, thank you. Katoy, thank you. Kinagat? Uy, yun atin. Sige, tira, tira. Oh, mayroon pa. Nakadali pa yung pamiwas natin, oh. Ano yan? Pulaan pa rin. Andito na yung floater. Kinagat. Uy, pulahan mo tayo. Sabi ko sa inyo mga tayo. 5 fingers pa. Pa-outro na. Dalaw. Oh, dalaw. Dalaw ko sa babaranggo. Yan pa yung dalaw? Oo. Ayaw nga. Kasi ang malapit Wow, dun sa babaranggo, di ba? Ito yung sinasabi kong dalaw. yung isa pa. Ay, hindi. So, yun lang mga tayo. Si Boss Oboy, thank you. Yun, mga tayo. Sa ano to? Makati Park dati, no? Ngayon, ano na? People's Park. People's Park ba? People's Park, Tagi. Lagi na. Thank you, mga toy. See you next vlog.